Hi guys, welcome back to our YouTube channel and this is me, Lucino again guys, and for today's video guys ay tuturuan ko po kayo kung paano po tayo mag-download ng ating mga sound effects and of course guys kung paano po tayo mag-download ng video clips. Ayan, kung gusto mo ito, ang tutorial na ito guys, just consider to subscribe our YouTube channel and don't forget to click the all notification bell para maging updated ka sa aking mga latest video. Without further ado, let's get started. Amazing people, ayan, andito na po tayo sa ating dashboard, ayan. So, as of now guys, ay ituturo ko na po sa inyo kung paano po tayo mag-download ng mga sound effects and of course, yung ating pong video clips, ayan. So, ang application po natin guys ay hindi po siya makikita sa Play Store while makikita po ito sa Google or sa Chrome, ayan. Pwede po itong i-download via Chrome at saka ilagay ko lang po dyan sa description box yung ating pong link, ayun. So, first thing first guys is i-open po natin itong application na ito guys. Then right after po nyan guys is madadirect na po tayo doon sa kanyang dashboard. Ayun. So i-click lang po natin itong dito sa gilid and then YouTube. Ayan. Pag andyan na tayo guys, then you are free now to search kung ano po yung gusto ninyo na sound effects and of course yung video clips. But before tayo mag-download ng video clip, sound effect muna yung ating i-download ngayon. So, i-research lang po siya natin guys. For example, yung ating gusto na sound effects is yung laugh effect. Ayun. So now, pipili po tayo dito ng ating funny laugh sound effect. Ito. Pwede yan. Ang dami dito guys. Ang dami talaga dito. Then, ito. Ayan. So, nakikita nyo yung dyan sa gilid, sa right side na red. I-tap nyo lang yan siya guys. Ayun. Then, pag matap na ninyo yan siya guys, then, you can select music or video. So, since sa case natin is gusto natin yung sound effect, so, i-tap natin itong music na 256K which is the MP3 92.23 KB. Ayun. I-tap natin yan. Then, download na po tayo. Ayan guys, so task added na siya guys. Then right after nyan guys is mada-download na siya. So direct na yon sa ating music. Ayun. So now, ituturo ko po sa inyo kung paano po tayo mag-download ng ating video clip na kung saan or mimis. Mimis ba yun? Tama ba yun? Ayun, basta guys, maganda din ito na i-include sa ating mga videos. Ayun. So itap lang po natin ito guys. Then right after po nyan guys, for example, ayan. So, effect yan siya guys video clip effect. So, right click lang din guys. Then, ang difference lang po nila guys between the MP3 and MP4. Kasi si MP4 kasi siya yung video. So, yung pipiliin po natin dito is meron sa video na 144, 240, 360, 480, 720. So sa case ko po guys, yung pinipili ko po talaga is 720 po kasi HD po siya. Meanwhile, kung wala pong 720, mas prefer ko na po yung 360. Ayun. So, ang pipiliin ko po ngayon is 720, then download lang po tayo. Ayan, 24%, ayan, 76%, 99%, and then, mada-download automatically, magpunta na yan sa iyong gallery. So, ganun lang po kadali guys, mag-download ng video clip at saka sound effect dito sa application na ito. So, bali, i-drop ko na lang yung link dyan sa... So, ang link is andyan lang po sa description box at pwede po ninyong panoorin. At saka guys, kung hindi po ninyo masyadong naintindihan sa first ninyo na panood, pwede po ninyo itong ulitin na panoorin yung ating tutorial. O, diba nakuha mo na? O, diba napakadali lang talaga guys. And of course guys, kung gusto nyo pa ng another tutorial, don't forget to comment down below and suggest more tutorial guys para mabigyan natin ng solusyon ang inyong mga katanungan sa inyong mga isipan. Thank you so much for watching guys. Don't forget to subscribe our YouTube channel and click the all notification bell para maging updated ka sa ating mga latest video. Thank you so much for watching and God bless.
Bye!